Hello and welcome to my channel. For today, I will be giving you tips on how to spot a toxic person. Actually, hindi talaga ito dapat yung first video na gagawin ko kasi as much as possible, I would like my first video to be an introduction of myself para mas makilala nyo muna ako bago talaga ako gumawa ng mga vlogs. Pero kasi, gusto ko talaga siyang gawin na as early as today, kaya ito nga, napilitan akong gawin siya and i-shoot siya rin ngayong araw na to. Yun nga, 8 tips yung ibibigay ko. Bakit 8? Baka isipin ng iba sa inyo, why not 10? Why not 12? Kasi naniniwala ako na yung 8 is a lucky number. Kasi di ba yung mga Chinese feng shui experts, sinasabi nila na yung 8 is a lucky number because of the way how we write it. It's like infinity. And yun nga, na-recommend nila para dun sa mga magpo-put up ng business na yung opening ng business nila must be on the 8th of the month. Maski dun sa mga couples na ikakasal, as much as possible, gusto ng mga Chinese feng shui experts na ikasal yung mga couples na yun on the 8th of the month din. Charot, nako, naniwala naman kayo. Wala lang talaga akong maisip, hanggang 8 lang yung naisip ko. So without further ado, let's begin with the first. Nga pala, bago tayo magsimula ng tuluyan, gusto ko lamang linawin sa inyo kung ano nga ba ang ibig sabihin ng toxic person at paano nga ba nagiging toxic ang isang tao. Kasi baka naman sinasabi lang nating toxic sila, pero hindi naman talaga. Kaya nga may mga signs akong ibibigay ngayon para malaman nyo kung toxic yung isang tao or hindi. From the word itself, toxic, lason, nakakalason siya. Kapag ikaw naapektuhan ka ng taong yon personally, emotionally, and even physically, toxic na siya sa'yo kasi naapektuhan ka na niya eh. Kumbaga parang hindi ka na nakakakilos na sa gusto mong paraan kasi nagiging apektado ka sa mga ginagawa niya or sa mga sinasabi niya. Kaya yun yung para sa akin yung definition ng pagiging toxic. And sana wag niyo naman akong i-bash dito. Yung mga sasabihin ko sa inyo ngayong signs are, most of this are based on my own experience and dun din sa mga research na ginawa ko prior on doing this video. Yun nga. So, yun lang. Oh, by the way pala, lahat naman tayo, meron tayong diba, instincts na alam naman natin kahit wala naman tong mga signs na to kung toxic ang isang tao or hindi. Kasi dali lang naman din malaman eh. Pero dun sa mga iba na nagda-doubt sa sarili nila, baka iniisip nila masyado lang silang nagiging judgmental. So ito na nga yun. Kaya nga ako gumawa ng video for you to know what are the signs for you to spot a toxic person. So ang ating tip number 1 is yung mga toxic persons, they tend to spread bad vibes and for them everything is a big deal. Spreading bad vibes, for example on social media, yung mga sinishare nilang posts, puro na lang laging patama, puro laging may double meaning, yung parang gano'n, yung lagi na lang silang galit, laging nagra-rant sa social media. And sa personal naman, yung parang lagi na lang nakakulot yung noo, parang laging galit sa mundo, and laging pasigaw kung magsalita. Aminin man natin ito sa hindi, nakaka-apekto talaga yun sa atin and sa sarili natin. Tapos, by the way pala, kapag naapektuhan kayo ng mga ganong klaseng tao, huwag niyong sisihin yung sarili niyo, normal lang yun. Huwag kayong makinig sa sinasabi ng iba na huwag kayong masyadong magpapa-apekto sa sinasabi ng ibang tao o na nasa paligid niyo. Normal lang yun. We are humans and it is normal for us to react in everything we hear and in everything we see on our surroundings. Ang hindi normal is yung ikaw yung magkukos ng bad vibes and bad aura dun sa ibang tao. Ayun pa nga, isa pa sa second trait nila is everything is a big deal for them. Para katulad din to sa mga shared posts sa Facebook, simpleng memes, pinapalaki nila, ginagawa nilang issue, yung joke, nagiging serious matters sa kanila. Isa rin yun sa mga sign na
may pagka-toxic yung taong yun. So what ating tip number 2? When you're with them, you're feeling uncomfortable. Kasi mararamdaman mo talaga yon. Hindi mo pwedeng itanggi. Kasi kadalasan naman sa mga taong may chance maging toxic sa buhay natin are those people who are really close to us eh. Like yung mga office mates natin, classmates, sometimes our friends, and worse, our own family and relatives. So yun nga, sila yung mga may chance kasi sila yung mas malalapit sa atin. So sila yung mas may mabigat na impact and mas nakakaapekto sa ating sarili. And kahit naman sabihin nating ganun tayo ka-close, lalo sa mga circle of friends, meron talaga dong isang tao na kapag nakikita mo or pag nakakasama mo na kayong dalawa lang alone, hindi ka ganun ka komportableng kasama siya. Hindi naman sa aloof, parang ano lang, parang hindi ka nga lang ganun ka bigay todo, hindi ka makagalaw ng maayos. Yung awkward siyang kasama. May tendency na yung taong yun is toxic sa'yo. Kasi when you're with that person, you're not being yourself, 'di ba? You are forced to like pretend like happy even if it's not, parang gano'n, yung parang napipilitan ka lang na makibagay or makisama dun sa taong yun kahit hindi naman talaga ikaw. Wala namang issue dun, siguro may mga gano'n lang talaga tayong nararamdaman, and huwag kayong, hindi naman din pamamlastic yun, may gano'n lang talaga, parang awkward lang nakasama siya. Tip number 3. For me naman, toxic persons tend to always control us in a way na parang gusto nila hawak nila tayo sa leeg, yung parang gusto nila lagi nila tayo napapasunod, sila yung boss. Halimbawa sa classroom, 'di ba? Yung may mga bida-bida tayong kaklase, gusto nila yung parang ang taas na masyado ng tingin nila sa sarili nila. Hindi na sila nakikinig sa sinasabi natin kasi gusto nila sila na lang ang masusunod, and tayo susunod na lang din ang susunod sa kanila. Ganon din sa office. May mga bida-bida rin tayong office mates, and kahit saan, kahit sa mga kaibigan natin, yung parang feeling nila leader sila, na dapat silang sundin, na sila yung dapat nating i-follow all the time. Parang kahit hindi na natin free will yon, wala tayong magawa kasi baka magkaroon lang ng conflict kung hindi naman natin gagawin yung gusto nila. So at the end, ginagawa na lang din natin kahit labag sa kalooban natin, di ba? Yun, isa na rin yung sign ng pagiging toxic ng isang tao kapag nagagawa ka nilang kontrolin. Kahit hindi mo naman talaga kagustuhang gawin yung mga bagay-bagay, pero ginagawa mo dahil ayaw mo lang na magkaroon pa ng gulo. Now, we are on our tip number 4. Yung mga toxic persons, they don't accept no's as an answer, and they also do not accept any explanations. Alam mo, yung parang may sasabihin sila sa'yo, and ine-expect na nila na dapat sasang-ayon ka dun sa sasabihin nila. Kasi kapag hindi ka sumang-ayon na sabihin nila, magkakaroon ng argument. And at the end, magiging kasalanan mo pa. Hindi sila talaga tumatanggap ng no. Kapag may favor sila, parang pakiramdam nila dapat gawin natin yun for them. And kapag tumanggi tayo, parang pinagdadamutan na natin sila. Marami na silang masasabi, and isa pa yun nga, hindi sila tumatanggap ng explanations kasi para sa kanila, pinaniniwalaan lang nila yung mga sarili nila, and hindi na sila marunong makinig doon sa sasabihin ng ibang tao sa paligid nila kasi para sa kanila, sila lang yung tama. Gets nyo ako? May mga ganun talaga tayong kakilala, kaibigan, kamag-anak, katrabaho o kaklase. Now, here is our tip number 5. So, para sa ating tip number 5, toxic persons take feedbacks and criticisms negatively. Lalo na yung criticism, kasi yung feedback, it can either be positive or negative, pero yung criticism, dun talaga sila mas nagre-react ng negative. Kasi para sa kanila,
ang ibig sabihin ng criticism ay hindi tayo maseron sa ginawa nila, or para sa atin hindi tama yung ginawa nila, kahit na meron naman tayong suggestion at the end of our criticism na sinabi natin na eto yung paraan para mas ma-improve niya pa yung ginawa niyang bagay na yun. Hindi, para sa kanila talaga iba yung dating. Kahit na maayos mo namang sinabi, iba pa rin yung dating sa kanila. Hindi nila basta-basta matatanggap yun. Kasi para sa kanila, kapag nag-criticize tayo, perfect tayo na lang yung tama, and parang ganun yung dating sa kanila. Tapos sila yung parang inaapi mo na sila kahit na nagsabi ka lang naman ng comment. Now, here's our tip number 6. So yun nga, yung mga toxic persons din, gawain din nila yun. They tend to always remind you of the things they gave you and also the help they've done to you. Ewan ko, hindi naman sumbat ha, hindi ko sinasabing nanunumbat sila, pero yung parang sinasabi nila yon na parang hindi naman, kahit hindi naman kailangan sabihin, sinasabi nila, pinapaalala nila sa iyo yung mga bagay na nabigay nila, yung mga tulong na nagawa nila for you, just to just to get your sympathy, especially kapag kailangan nila ng favor. Ayun, yung parang ginagamit nila yun sa pang-blackmail na rin. Yun, syempre tayo, napipilitan na lang tayong sumang-ayon sa kanila or gawin yung mga bagay na gusto nila, kasi ang hirap naman din kasi kapag sumagot pa tayo kasi lumala na lang, kasi mapunta pa sa kung saan yung usapan, di ba? Tapos sasabihin, tapos kapag sumagot tayo ng mga bagay rin na nagawa natin sa kanila, lalabas tayo na tayo yung sumbatero bandang huli, kahit na sila naman tong nagsimula, di ba? Ganun talaga may mga ganun talagang klaseng tao. Kaya yun, napipilitan na lang tayong gawin yung mga bagay na kahit hindi natin gusto, ayaw naman nating masumbatan, and para matapos na lang din yung usapan, go na lang, sundin na lang natin yung gusto nila. Now, here's the tip number 7. Ito yung kapag nagkaroon kayo ng argument ng isang toxic person, they tend to always shame you. It can either be body shaming, smart shaming, or any type of shaming pa dyan. Basta palagi ka nilang hihiyain, papahiya, or gagamitin yung mga bagay na merong kalaban sa'yo. Tapos yun din, isa pa is, they do not answer you with an on-point argument. Kasi mas nagpo-focus sila dun sa paninira sa'yo kaysa dun sa argument na binabato mo sa kanila. Diba? Sample ng smart shaming is yung katulad niya na ikaw yung mas may pinag-aralan, dapat ikaw yung mag-adjust for them, or pwede rin sa katawan mo, ginagamit nila yung physical appearance mo laban sa'yo. Parang pinapersonal ka na nila instead of sagutin nila yung mga bagay na sinasabi mo sa kanila. Ay mas pinag-utuunan nila ng pansin yung mga pagpunan nila sa mga nakikita nila sa'yo. Diba? And hindi yun maganda. Para sa akin, no yun, lalo yung smart shaming, kasi ang daming biktima nito yung tipong porket teacher ka, hindi ka pwedeng sumagot, porket doktor ka, porket professional ka, hindi ka pwedeng sumagot, or kahit sa mga edad yung pag mas bata ka, hindi ka pwedeng sumagot sa kanila. Madalas talagang ganun yun eh. Syempre, hindi naman din natin mapipigilan, di ba, sinabi ko nga kanina, lalo kapag yung bugso ng damdamin natin, masyado tayo nasaktan, hindi natin mapigilang magsalita just to defend ourselves. Pero sa kanila, iba talaga yung dating nun. Parang tayo yung bastos, parang tayo yung walang modo, parang tayo yung hindi marunong umunawa, kahit tayo yung nasa defensive side naman. Ewan, yun lang. Grabe, hugot ko, diba? Yun. Para kasi sa kanila, sila lang yung may karapatang magsalita, sila lang yung may karapatang manira, sila lang yung may karapatang mamuna ng pagkakamali mo. Pero ikaw, once na may sinabi ka sa kanila, kahit katiting na salita, ang dami na nilang ibabalik sa'yo, and kung ano-ano na yung patutunguhan ng mga sasabihin nila na hindi na puro magagandang salita. Kaya hanggat maaari, deadman na lang, diba? We are down to our last step, our tip number 8. So, eto nga, after the argument, eto yung pinakaayaw kong parte ng pagiging toxic na tao. Kasi eto, personally, nabibiktima ako ng mga ganitong klaseng tao.
toxic persons are really good in playing as if they are the victims. Yung tipong sila na nga yung maraming nasabing masasakit na bagay, sila pa yung mas nagpapaawa at the end. And eventually, sila pa yung mas pinaniniwalaan talaga ng lahat. Ikaw patuloy yung masama. Kasi parang, basta marami silang kwento, magaling silang magpaawa, magaling silang masyadong matamis yung dila nila para magsalita sa mga tao na pagmukhain kang masama sa paningin ng iba. 'Di ba? And alam ko naman na karamihan sa atin naranasan na maka-experience ng mga ganung bagay galing sa ibang tao, na tipong tayo na nga yung naagrabyado, bandang huli tayo pa yung masama kasi sila yung nagpapanggap na biktima and sila yung mas pinaniniwalaan ng mas nakararaan. For today, yun na nga ang aking 8 tips on how to spot a toxic person. Ang advice ko lang sa inyo, kung sakaling isa kayo sa mga biktima nitong mga toxic people na to, dead man na lang. Huwag na lang natin silang masyadong pansinin kasi alam nyo, kapag mas lalo natin silang pinapansin, mas lalo natin silang binibigyang atensyon, mas lalo silang nagpapapansin. Kaya dead man na lang. Kung kaya nyo silang i-unfollow or kung hindi naman issue na i-block nyo sila, sige go, gawin nyo. Kesa naman sa hahayaan nyo lang na maapektuhan kayo and yung pang-araw-araw nyong pamumuhay dahil sa mga tao na yan. 'Di ba? And kung meron pa kayong mga gustong idagdag, kasi hanggang 8 lang talaga yung kaya ng utak ko. Kung may mga gusto pa kayong idagdag, just comment down below para kung sakaling may part 2 tong video na to ay may sabi ko rin doon sa next video. Tapos, yun nga, kung nagustuhan niyo yung video na to, huwag niyong kalimutang i-like and i-share sa inyong mga friends. Tapos, subscribe na rin kayo sa aking channel and huwag kalimutang i-ring ang bell para ma-update kayo sa aking every upload. Yun lang for today and goodbye!